Guys, gusto niyo bang kumita ng $300 every hour? Kung gusto mo, panoorin mo to. Guys, what's up? And thank you so much for dropping by to this YouTube channel, Pinoy Money Online. Wow, thank you guys for dropping by. And guys, in today's video, meron akong isi-share na 6 na website guys na pwede kang kumita hanggang $300 po in every hour. So isa po siyang cryptocurrency. Faucet po siya na pwede kang kumita ng real money. Okay? So cryptocurrency siya guys. So which means mga cryptocurrency siya na Litefcoin, XRP, Monero, Bitcoin Cash, Tron, at Doge. Okay? So guys, stay tuned kayo sa channel na to or sa video na to para hindi nyo ma-miss kung anong itong mga website na ito. 6 na website guys na pwede kang kikita ng up to $300 per hour. Mag-click lang ng roll every hour guys. So don't skip the video para makita nyo po. And before that guys, meron akong t-shirt dito. Yes, just click the link in the description po kung gusto nyo pong bumili. Just check it out. Try to visit lang po sa online store ko po. Baka kusunada kayo. This pandemic t-shirt po. So trending to ngayon na t-shirt para sa kasi may pandemic ngayon. Okay, di ba? So guys, try to visit the link in the description or kung gusto niyo pong bumili. Meron po akong Telegram channel. Pwede niyo po kong i-message kung gusto niyo bumili. Okay? Just check po the link in the description po kasi pwede pa yung bumili lang. Di-deliver mismo sa bahay po ninyo. Okay? And also, guys, meron akong bonus na video training sa iyo guys para ikaw naman ay kikita ng nasa bahay lang. Okay? I recommend and suggest you to watch this free video training kung paano kikita ng nasa bahay lang gamit ang internet, cellphone, computer, at ano pa, laptop mo, di ba? So guys, I recommend this to you. So panoorin mo to, baka itong video training na ito makatulong po sa katulad na nangyari sa akin. Dati nanood lang ako, tapos na-inspire ako. Guys, sinubukan ko, wow, it's really effective. Kaya ako na-inspire gumawa ng mga video at gumawa ng aking online business. Okay? So guys, check nyo na yan mamaya ha, pagkatapos yung manood ng video na to. Okay? So guys, this time, kung ready ka na guys, well, let's go again to my computer. Alright guys, welcome back. So nandito na tayo sa Pinoy Money Online. Meron na tayong 1,520 plus K subscribers. Wow, thank you so much sa mga organic subscribers natin. Kung baguhan ka pa lang po, please do it now guys. Please do subscribe and click the bell button para updated ka kasi daily tayo nag-upload dito ng video kung saan pwede kang kumita ng extra pera online. Okay? So guys, inibitahan din po kita na i-like and subscribe mo itong page ng isang page ko po na Mr. Shane de Mesa. Meron na po itong 1,780 plus na subscribers and meron nag-upload po ko dito ng mga vlogging. Ito po yung mga vlogging ko at mga covered music. So ito po yung partner ko dito, yung makikita nyo dito. So ayan. So guys, inibitahan kita dito kasi gusto kong sumali ka sa parapol ko. Ito po, watch niyo lang po itong unboxing cheap scooter boat in China. So guys, mamimigay po ako nito guys. Magpaparapol din po ako nito. Okay, and announcement po. Today pa lang is May 31. Last day of submission po sa pag-giveaway natin on June 7, 2020. Okay, so guys, merong form dyan sa baba. Dito sa video na to, yung link ng form dyan. Nakapin po sa comment. Mag-fill up na kayo. Tomorrow po, wala nang matatanggap or wala nang makakasali na na tawag nito. Or tomorrow ang last, June 1, tomorrow ang last. So June 2, cut off na po para sa mga sasali sa parapol ko on June 7, 2020. Okay? So guys, mamimigay ako ng tag 1,000 pesos sa 3 tao. So sali kayo guys, mayroong form dyan sa baba. Fill up nyo lang dyan para makasali ka sa raffle ngayon, June 7, 2020. Live tayo guys. Mga 1 hour tayo magla-live. Mayroong entertainment. Ayan, mamimigay ako ng 3 tao ng 1,000 pesos. Okay? So, kung ready ka na this time, ito na po yung sinasabi ko ng mga website. Ayan. So, all you have to do guys is just register. Ito po yung free Bitcoin Cash. In our free game, you can win Bitcoin Cash. You don't have to spend any money. It's free and you can win more than $300 each hour. So, ito po yung sinasabi ko na $300 each hours. Look at the table below. It depends on the number. If you roll 10,000, you win $300. Enjoy. So, simple lang guys. Napakasimple lang gagawin dito is only click roll. Magro-roll lang. Tapos, ayan. Pumasok na po yung earnings. So, Bitcoin Cash guys. So, as you can see, this time, Bitcoin Cash, tingnan natin sa CoinMarketCap kung magkano ang Bitcoin Cash na ngayon.
So, iba po yung Bitcoin na number 1 at saka Bitcoin Cash, okay? Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ba itong cryptocurrency na ito, ano ba itong Bitcoin na ito. Okay, ito po yung Bitcoin. So, nagkakalaga po ngayon ng 9,591 sa US money po. So, ito po yung Bitcoin Cash. So, 246.53 pero 1 Bitcoin Cash, di ba? Merong kang coins.ph, meron kang Abra wallet, di ba? Merong Bitcoin Cash sa Abra wallet or coins.ph mo. So, ito po yun. Kung bibili ka ngayon, ito po yung price, $246.53. So, nasa mga, ano siya, nasa mga 12 or 15, 13 to 15 dollars. So, per 1 Bitcoin Cash, okay? So, $15 na, $15,000, 15,000 pesos na, hindi mo na kaya kung, lalo na, wala ka pang trabaho ngayon. So, guys, ito po, may free po na pwede kang kumita dito. So, ayan lang po, mag-earn ka lang na, mag-roll ka lang every hour. Ito po yung mga lucky number. So, di ba? 1,000, ito po, 10,000 po, ma-roll mo sa isang oras, para kung ka makukuha na $300. Di ba? So, ayan po yung price. 1.22. So, worth of $300 po makukuha nyo. So, click lang ng roll every hour. So, wag kayo mag-alala kasi ilalagay ko yung dyan, lahat ng link dyan sa video na ito. So, kayo na po ang bahala mag-register. Okay? And the number 2 is ito po yung Monero. Ayan. Ito po yung Monero. Free Monero. The same lang din po. Isang company lang po sila. Tapos, namimigay po sila ng 5 cryptocurrency. In our free game, you can win Monero. You don't have to spend any money. It's free and you can win more than 300 each hour. So, pareho lang din po. So, mag-click ka lang ng roll. Click mo lang ng roll. Tapos, ayan po. Papasok na po yung Monero sa inyo. Kung titingnan natin kung ano yung Monero, ayan. Pumasok na po. 687 Satoshi. Kumbaga, so ito na po. So, every hour po guys, mag-ano ka dito, mag-roll ka dito. So, mag-alarm ka lang. Pwedeng gawin po ito sa cellphone niyo. Gamitin niyo na po yung Google Chrome or Firefox or Brave browser meron kayo or CryptoTab. Pwede po itong gawin sa mga cellphone niyo. Every hour ka lang po mag-click ng roll. Okay? So, tingnan natin yung Monero sa CoinMarketCap kung magkano ba ang Monero. Okay, so Monero is the top number 16 sa Monero. So, meron siyang, so, 1 Monero is $66.80. Diba? So, nasa mga 2,000 plus na siya or 3,000 peso per 1 Monero. Kung bibili ka ngayon ng 1 Monero. So, mukhang mas mahal na siya, diba? So, ngayon, meron siyang free na pwede kang magkumita ng free Monero. Guys, pwede na rin itong pampamasahe, pang-load, tapos ano pa, pwede rin pambili ng bigas kung ano ka dito, kung tawag nito, masipag ka dito, tapos kung masipag ka dito, tapos kung marami kang referral na makukuha. So, marami kang makukuha na Monero. Malay mo is in one day makakuha ka ng tawag nito, 1 Monero, di ba? Sa grabe ang sipag mo, gumawa ka ng maraming mga referral. So, another guys, number 3 is the Ripple. So, ito po yung Ripple or XRP. Di ba? Meron sa coins.ph niyo, merong XRP. So, pangatlong website po ito. Merong CAPTCHA. Ayan, sagutin muna natin itong CAPTCHA. Okay guys, so ito na po yung Ripple, free Ripple. Katulad din po, ito po yung pangatlo. The same company lang din po sila. Okay? So guys, nagbabayad po ito guys kasi po meron na silang mga advertisements. Tingnan niyo po dito, meron pong mga ads, 'di ba? Meron na pong mga ads ito Google Ads to. So Google AdSense to. So kaya mamimigay sila ito Google AdSense din to. Yan. So click mo lang ng roll. Kaya po sila magbabayad po sila kasi po kumikita din po sila dito sa mga ads na to. Kung nangyari kung kiklik mo itong ads na to, merong kita itong website na ito. So, pambalik din ang bayad mo sa pag-click ng mga roll. Di ba? So, malay mo kung manalo ka dito ng 10,000 every roll mo. So, meron ka kaagad na. Ang dami nito. Oh. 1,474. So, a total of $300. So, ito po yung pangatlo. Okay? Pangatlo. And then, ang pang-apat is ang Throne. So, TRX. So, tingnan natin si TRX. Magkano si TRX? Top number 17. So, cents pa lang siya guys si TRX. So, nasa mga 0.1
sa mga 0.8 cents sa peso po si TRX ngayon. So click mo na lang roll. So guys, hindi ko na pahabain to guys ha. Kasi alam nyo na siguro kung paano mag-register nito. Mayroon namang link dyan sa baba. Tapos, kayo na po bahala mag-register. Basta by valid email lang kayo. So, ayan. The same pa rin po guys. Kagabi ko lang po ito na-discover. So, kaya bago ko pa itong nakuha. So, sinishare ko sa iyo kasi habang meron pa. So, ayan. So, claim free throne. Win number 300. So, meron akong throne. Ayan. So, ipon lang ng ipon guys. Ipon lang ng ipon. I suggest you ipon lang ng ipon. Tapos pag maka-withdraw na kayo, may ang mga minimum, basahin nyo lang dito mga minimum withdrawal. Minimum value to withdrawal is 12 TRX. So network fee is 0.1 TRX, di ba? So pwede siyang mapasok sa Abra wallet ninyo po. So ayan po. And then ano pa? Ito po yung Litefcoin. Ayan. So, Litefcoin din po guys. Meron din po Litefcoin. Kaka-click ko lang kanina. Ayan. At saka meron ding Dogecoin. So, ayan. So, ito po yung Dogecoin. Free Dogecoin naman ito. So, kung titingnan nyo guys, titingnan natin to kung magkano ang Dogecoin na ngayon ha. Pansirin mo lang natin tong captcha. Ang titingnan natin to sa market cap guys, ang Dogecoin is nasa top 31. So, meron ito. Nasa mga 0.2 cents peso po siya. So ngayon, ito po 0.002 dollars. Maliit pa. So kung gusto mong bumili, pwede kang bumili guys sa Abra wallet. Pwede kang bumili, mag-deposit ka sa Abra wallet mo ng Philippine money, ng PHP, tapos buy, exchange mo into Dogecoin. Kasi guys, sometimes Dogecoin last year, 2009, naging 150 si Dogecoin guys. So ngayon pa lang is 0.2 cents PHP. Maliit pa lang, centavos pa lang, hindi 50 centavos, kundi 0.2. Pwede kayong bumili sa Abra ng Dogecoin. Okay? Ayan. So, click nyo. The same pa rin po. So, ayan guys. Click nyo ng roll every hour again. So, pwede na. So, guys, sana gawin nyo na ito ngayon. Mag-ipon na kayo ng Bitcoin Cash, Monero, Ripple, Tron, at saka Litecoin, at saka Dogecoin. So, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pala, 6. Bitcoin Cash, again, Monero, Ripple, Tron, Litecoin, at saka Dogecoin. Guys, magsimula na kayong mag-ipon na. Ngayon pa lang. Tapos share nyo na yung link niyo para kikita kayo. The more referral, the more earnings po. So, thank you so much guys for watching and for dropping by to this video today. Guys, sana makatulong po itong video na ito. Kahit na maliit lang po ito guys. Pero pagtsagaan, kung gusto mong pagtsagaan, kumita dito, kayang-kaya mo yan guys. More research lang po. Kayang-kaya mo yan kung paano ka kikita ng malaki dito sa shinare ko na website ngayon or na pagkakitaan. Okay? So guys, once again, this is Pinoy Money Online, Mr. Shane, and I hope to see you next time on my next video.